Good day, Kavibal, and welcome to our Managing Learning at Home webinar series. For the discussion today, the topic will be on practical ways to creatively establish positive learning conditions at home. Before we begin, take note of the following reminders. Make sure you are registered to the webinar to have your e-certificate of participation. Visit certificate.vibalgroup.com to generate your proof of attendance. Place your questions on the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAsOnePH as our official hashtag to our Vibal webinars. Experience learning, Kavibal. And now, to proceed with our webinar this afternoon, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker today. Our speaker graduated at the National Teachers College Best in Social Science and Leadership Award. Former Sangguniang Kabataan Chairman and President of Student Government. He is currently enrolled at Asian Social Institute, taking Doctor of Philosophy, major in Applied Cosmic Anthropology, and interim national president of Samahan ng mga Gurong Tagapayo ng Pilipinas. He is currently a master teacher too at SDO Manila. Ladies and gentlemen, let us welcome Mr. Arvin Derecho. Hello, good afternoon. Naririnig po ba ako? Ayan, nababasa ko naman eh. Hello? Hello, hello. Hello po sir, yes po, Oh, you can be heard na narinig. po. Ayun, pasensya na. Ang hirap pala talaga. Alam mo, kahit pang-apat na beses ko nang gumagawa na ito sa Bibal, nahihirapan ako kasi hindi ko alam kung naririnig ako. Ay, ang nasa harapan ko lang, puro computer eh. Okay, so without further ado, let us start. So by this time, from the presentation itself, no, makikita ninyo, it will be okay.
No? Ito yung ginawa sa atin ng coronavirus. They closed the world. Lagi ko sinasabi ito sa presentation. They locked the city. Nagkaroon ng work from home. We were able to we were able to utilize applications and online learning. So malayong malayo sa nakasanayan natin. It will be okay. So by this time, the Bival group invites you to managing learning at home webinar series. This is something to do with the practical ways to creatively establish positive learning conditions at home. Ako ang inyong speaker uli. Pagpasensyahan nyo na po. And we will be discussing a lot of things na may kinalaman talaga sa atin bilang guro, bilang guro at bilang magulang, kung paano natin ma-establish tong positive learning conditions at home with so many hindrances na meron tayo na experience at bagong-bago sa atin lahat to. So let's start. Ito yung unang discussion ko sa Bibal, no, na may kinalaman sa learning never stops. Nakita ninyo kung papansinin niyo, planado ang Bibal eh. Planado siya in the sense na talagang duktong-duktong ang webinar series. Kung diniscuss dito ang learning never stops, ang sunod na diniscuss namin dito ay yung challenges on the uncertain time, yung mga problema natin, yung mga challenges na kinaharap natin sa new normal. And then naging mas specific kasi ako ay isang guro ng Araling Panlipunan. So ang diniscuss namin na may kinalaman sa curriculum, yung mahusay na pagkatuto ng AP gamit ang learning at home kits, no. So by this time, eto na. The practical ways to creatively establish positive learning conditions at home. So, as always, saan ba ako nagsisimula? Nagsisimula ako lagi sa pagbibigay sa inyo ng COVID update yung update natin, no? Kung makikita ninyo, no? Kahapon ito, meron na tayong 197 and today, expectedly, baka 200,000 na tayo, no? Sana naman madali ng kaunti kahit isang araw. Meron na tayong 34 deaths and meron tayong recoveries ng 368. And hindi natin alam kung kailan ang susunod na massive recovery, kung ilan ang ma-recover ulit. So, as of now, meron tayong active cases na 61,000. Alam niyo yung unang discussion ko sa Bibal using YouTube din. Ganitong oras din, yung unang-una talaga, yung learning never stops. Parang wala pang wala pang 30,000 noon. Parang 18,000 pa lang ang pinag-usapan, no? Ngayon, no? Grabe na, 197. So, nakakatakot. Hindi dahil hindi dahil sa konsepto na mamamatay ka lang eh, no? Hindi lang 'yun eh. Nakakatakot kasi baka hindi handa yung mga bulsa ng kapwa nating mga Pilipino. Sa mga mayayaman, ang natatakot sila kasi baka mamatay sila, no? Kasi hindi secondary na yung takot sa gastos kasi meron silang panggastos. Sa mahihirap, katulad natin, dalawa kinakatakutan natin. Una yung gumastos at hindi tayo handa sa ganyang gastusan. And at the same time, mawala sa mundo na to dahil sa COVID cases. No? Hindi mo naman pwedeng sabihin sa kapabayaan kasi hindi nga natin nakikita yung kalaban. No? So, may mga tao na sobrang ingat pero ended, ganun pa rin. Ganun pa rin, nagkakasakit pa rin. So, hindi natin nakikita kasi hindi nga natin nakikita yung ating kalaban. Okay, let's proceed. Ayan. Tanggalin ko muna itong picture ko rito. Nakikita ko yung mukha ko. Okay, yan. Okay. So, balikan natin yung unang picture. Nasaan kaya kayo dyan, mga bata kayo? Ikaw ba si 1? Ikaw ba si 2? Ikaw ba si 3, 4, 5, 6? Ikaw rin ba si 8? 7 and 9. Ito yung makatotohanan tong picture na to, no? Sa isang classroom setup, sa dating normal na setup, meron ganito, no? Meron tayong sulat sa board. Probably si teacher yan. Tapos may number 3, yung kumbaga studio May slide. po sir, makikishare po ng screen po ninyo po. Salamat po. Oh my God, so hindi pa pala ako nakakapag-share screen. Oh. Saglit lang po. Ayun. I'm sorry. Ayan. Nakikita nyo na po ba?
Yes po. Ay, sorry. Pa-present na Pasensya lang po. Okay, Salamat po. pasensya na po, no? Hindi ko alam na hindi ako nakapag-present ng screen. So, yung katulad ng sinabi ko, yung mga nakakakinig na ito yung presentation na sinasabi ko. Siguro, yeah. Ito yung unang discussion, yung kaninang na-mention ko. Ito yung pangalawa. Pangatlo. And then, ito na. Dinidiscuss na natin to. Ayan. Katulad ng sinabi ko, COVID cases. Ito yung kinikwento ko kanina. No? Babalikan lang natin ng konti. Ayan. So kung nakikita ninyo sa screen ninyo, pwedeng ikaw si 1, pwedeng ikaw si 2, pwedeng ikaw si 3, 4, 5, ikaw rin si 8, ikaw si 7, ikaw si 9. So alalahanin natin nung bata tayo, no, during the normal setup kung nasaan tayo diyan. So probably yung mga teachers, kayo siguro si number 3, no? Kayo si number 7, kayo si number 9 na naging eventually naging number 1. So tingnan natin, no? Magandang motivation to go back sa nangyayari natin. And by the way, kaya I am using this virtual classroom also to share how to do online synchronous and asynchronous. So pwede tayong maging creative sa ganito. Dali natin yung classroom sa mga bata, no? This is not a typical PowerPoint presentation. So matutuwa yung mga bata. Mararamdaman nila na pinaghandaan talaga natin. And then, yan ang challenge ng online class, di ba? Kasi ang nakaka-stress yung tunog ng dumadaan sa kalye. Tunog tahol ng aso, sinaing, tilaok ng manok, sigaw ng mga tao sa kanto. So, iba't iba kasi tayo ng location. Maswerte ka kung ang location mo medyo mas maganda, nasa taas, naka-condominium, tas talagang sarado, walang naririnig. Pero sa mga lowlands, at para sa mga talagang nakatira sa kalye, ito yung malaking struggle nila. So, nai-stress kayo. At ako rin nung unang-una nai-stress ako kasi syempre parang sabi ko lalo na pag nagre-record ako ng voice ko, hindi pwede, kailangan perfecto yung record ng voice eh. Okay lang sa online kasi sabi ko parang tanggapin na. Kaya meron tayong ganitong discussion, mamaya maiintindihan natin na hindi natin control yun eh. Tuloy lang, wag nating isipin. Wag nating punain, wag tayong ma-stress. Kasi anyway, yung mga nagsasalita sa labas, yung ingay sa labas, hindi naman tayo. So concentrate tayo. Baka sa ganitong klaseng setup, mas tumaas yung tinatawag na concentration ng bata. Kasi natututo na siyang i-ignore yung mga unnecessary voices and noises na hindi nangyayari sa classroom. Kasi sa classroom, isa lang ang magsalita, titigil ang mundo. Teacher, sino? Patay, tigil na. Sir, ma'am, gumanon lang, tigil na. No, maihinto yung momentum. Baka sa ganitong klase, may naririnig na sila, hindi naman mukhang emergency. Matututo na silang yung concentration mas tataas. No? Next. Sabi nila, always be positive. So, sa normal setup, tama naman, maging positibo sa lahat ng bagay. Pero, may isang bagay na ayaw natin ngayon. No? We want to be always positive. Pero, sabi ko nga, sa ganitong pandemya, ayaw nating maging positive. Okay, we want to be negative. Ibang konsepto, parehas na salita, pero may ibang kahulugan. So, nag-iba ang kahulugan ng salitang positive dahil sa pandemya. Noon, pag sinabing positive, pwedeng drug user, pwedeng may HIV, pwedeng positive na may sakit, positive sa cancer, positive sa ganito. No, pero ngayon, ito yung isang bagay na kiniiwasan natin, maging positive naman sa sakit. Okay? So, let us try to mathematically compute our situation. Ito yung sitwasyon natin ngayon eh. No? Una, negative situations. Ano bang meron sa atin? Pandemic. The reason why we are doing this, the reason why Vibal is continuously providing you webinars, free webinars, kasi nga malaki ng negative situations at malaki ang pasasalamat natin kasi meron silang mga ganitong klase, no? May pandemya. And then, negative situations ulit. Again, slow internet, no gadgets. So, the reason why, isa sa mga dahilan kung bakit tayo, yung mga nasa public school ay hindi natuloy ng klase kasi nga naramdaman at napakinggan ng ating secretary na ang demand ng mga guro na hindi pa handa para sa pasukan at kailangan ayusin ng mga gadgets ang slow ang internet connections
ang distributions ng tablets, ang distributions ng modules, no, sa mga local cities na nag-provide ng tablets katulad sa Manila. So, in dalawang negative situations na to, negative na siya eh. So, typically, ang unang response din ng tao, ayaw na, academic freeze. Kasi mahirap yung sitwasyon eh. And masisisi mo ba yung mga taong nagsasabing academic freeze? Hindi, kasi may punto nga sila. At may punto rin yung mga tao na sa pribado kasi maraming mas maguguto, maraming mas sihinto. No? So talagang mahirap timbangin yung dalawang sitwasyon, dalawang katwiran na parehas may katwiran. So kailangan lalaruin mo talaga siya sa gitna. So for the negative situations, we have pandemic and then we have slow internet and no gadgets. Sige, gawin natin positive kasi negative plus negative is equal to positive. A positive mind, all is well, all is well. No, naalala ko yung professor ko sa NTC nung nagma-masteral pa ako isa siyang professor ng San Beda, no, si Ma'am Lisa Cruz, no. Ito ay isa sa mga favorite niya na pelikula talaga, yung Three Idiots, no. All is well, all is well. No? Sobrang positive kasi noon no. Sobrang positive ng pelikulang yun, makapanood mo yan, way back 2009. So, kailangan positive mind tayo kasi nga meron ng negatibo. So, kung dadagdag pati ng negatibo, hindi makakatulong sa ating lahat yun. Pero alam natin, may problema talaga. Hindi naman natin siya dinideny. Now, they say, it is all in mind. Totoo naman. Baka nasa utak lang natin yung problema. Nasa utak pa rin kaya natin ng problema dahil may pandemya? Tingnan natin. Pero, it's wrong. Hindi lang nasa isip siya. Kasi, sabi nila, it is real, the problem is real. So probably, you have to recognize the problem with thinking positive. Kasi nga, katulad ng sinabi ko, hindi pwedeng lagi mong maganda yung it's all in mind, maganda yung ganyang ugali. Na talagang, deka, wala yan, pagpagin mo lang, kaya yan. Maganda yung ganyang ugali, no? But, hindi siya enough na may ganyan ka lang attitude. Kailangan kasi you have to recognize the real problem. Hindi sa lahat ng pagkakataon, pwede mong takbuhan yung problema. At ano ang mga problema natin? Pwedeng mabagal ang internet connections natin. Pwedeng hindi talaga ideal ang lugar natin para sa learning conditions. Kasi katulad ng sinabi ko, ang mga bata, hindi natin alam kung ano ang kanilang sitwasyon habang tinuturuan natin sila. So ngayon, kung ang mga bata nakaramdam na parang pati si teacher hirap, patay na. Katulad nga ng sinabi ko, tayong mga magulang at ang mga guro ay dapat maasahan ng mga bata, Maasahan talaga dapat tayo. Kasi kung hindi tayo maasahan, kanino na lang sila aasa. So, sinabi ko yan sa last presentation ko. So, kung naramdaman nila na parang pati ikaw, hirap na hirap, may epekto to sa mga bata. Now, the teacher and the parents should recognize the real problem. May kulang. Okay? May kulang. At pag na-recognize mo yung problema, mare-recognize mo kung paano gawa ng solusyon. Before, for students to learn, they must feel safe, engaged, connected, and supported in their classrooms and schools. These conditions for learning are the elements of a school's climate that students experience personally. Kaya diba dati dapat conducive to learning, Kailangan ng classroom maayos. Kaya nga tayo, di ba, kahit sa lesson plan natin, ang MOL, part sa MOL yung paglinis ng classroom, pag-check ng attendance, pagpulot ng kalat. Kasi kailangan malinis, no? Ang hirap mag-aral ng madumi ang klase. So, ayun. Kasama yun sa ating routine para daw mas engage sila. Pero today, dahil wala tayong classroom, wala tayong face-to-face, for student to learn, teachers and parents must be the ultimate source of positive mind and positive gestures. So, katulad ng sinabi ko sa inyo, dapat maramdaman ng bata na si teacher ay hindi sumusuko at si magulang ay suportado niya kung anong nangyayari. Kasi kung hindi nga tayo maaasahan, kanino na lang sila aasa. So, yun yung isa sa mga bagay na dapat din nating linawin. Okay? Next. Yan, starter pack natin to, di ba? Eventually, ang Google Classroom naging kaibigan natin at araw-araw natin nakikita. Eventually, ang Zoom at ang Google Meet nagiging palagi nating gamit for the online tool. Imagine, kailangan magpasalamat din tayo sa Google for providing this kind of libre, 'di ba? Online platform. We have to be thankful kasi online libre siya, nagda-downloaded siya sa
kahit anong gamit mo, iPhone man o Android, downloaded siya. So magagamit natin siya para ituloy ang edukasyon. Kasi nga sulong edukalidad, 'di ba? Tuloy ang edukasyon anumang sitwasyon. At ito na yung starter pack natin. Dati ang teacher boring naman to, no? Joke-joke lang to eh. No, nagkaroon lang na, actually nakikita nyo rito sa Facebook, nagkaroon ng tinatawag na digital needs, Pyramid of Maslow 2.0. Kung titingnan ninyo, ang physiological needs natin ngayon, yan, internet, computer, cellphone, wifi, signal, battery. So, nagkaroon ng safety needs daw natin, yung email, Google Map, belonging and love needs. Diba? Nagkaroon tayo ng Facebook, tas esteem needs kasi lagi tayong nagpo-post diyan, Instagram, Twitter, and Snapchat. And then our self-actualization, YouTube, yan. Ating iba pa, no? I believe etong Google Classroom, Zoom at Google Meet na sa self-actualization needs na, no? So, ito ay joke-joke lang naman, no? Pero kung papansinin niyo, yung joke na to parang makatotohanan, may basis kasi ito ay realistic. Okay? Next. While the terms positive thinking and positive psychology are sometimes used interchangeably, it is important to understand that they are not the same thing. So ibig sabihin pala, ang positive thinking at ang positive psychology ay hindi parehas. Pero nagagamit natin to na parang parehas, na-explain natin to na parang parehas. Okay, ano bang sabi? Positive thinking is about looking at the things from a positive point of view. Okay, mga kapwa nating mga guro, may mga kaibigan tayong cheerleader, ganyan talaga, di ba? Again, positive thinking is about looking at the things from a positive point of view. Example, di ba? Ang galing, brilliant yung idea. So mga medyo aware sa NBA, di ba? Yung Paris at Beef, imbis na gamitin niyang Paris at Beef, naging creative siya, mas naging positibong pag-iisip niya, yung point of view niya, at ginamit niyang Paris and Miami Beef kasi these are both teams na kilalang kilala sa NBA and sila yung magkalaban ngayon sa first round. So very timely, very creative yung kanyang pagkagawa. And next, positive psychology tends to focus on optimism, but it is also notes that while there are many benefits to thinking positively, there are actually times when more realistic thinking is more advantageous. Sabi nila, it tends to focus on being optimistic. Okay? There are actually times when more realistic thinking is more advantageous. Totoo naman, minsan okay talaga ang positive thinking. Pero katulad ng sinabi ko, you have to recognize the problem. Okay? Magandang hakbang, unang hakbang ng pagiging positibo, pero mas mainam pa rin talaga na ma-recognize natin ang problema. Ayan. Ang sabi, see you when the virus is over. Optimistic. No? Kung titignan ninyo, ay parang common lang. Parang natural lang. Parang sakto lang. Pero hindi siya natural lang. Hindi siya sakto lang. Kasi ang sinasabi rito, kung lalaliman natin, see you when the virus is over, optimistic siya. Meaning to say, nakikita niya na ang virus na to o ang pandemyang ito ay matatapos rin. You get what I mean? So hindi siya yung simpleng picture lang, no? Hindi siya yung simpleng picture lang talaga. Next. Excuse me. Sabi nila, you have to set your goal. Positive conditions, you have to set your goal. Before you step out of the bed, if you forget, before you leave your home, take 1 minute to set your intention for the day by coming up with one word that resonates with you about the attitude or spirit you want to bring to the day. Set your goal. Kahit naman sa ating DLL, di ba? We set our goal. May objectives. May mission. Okay? May goal. Bakit kailangan ito? Kasi hindi pwedeng pagkising mo bukas, kasi alam niyo hakataking kayo ng kama ninyo eh. Real talk lang talaga. Hakataking kayo ng kama niyo. Mas stressful sa bahay at alam natin yan.
Kala natin dati nung dinadasal natin na parang sarap work from home yung iba, no? Nakakaganito. Pero mali pala tayo ng dinarasal. Parang mas maganda pang nasa paaralan tayo. Mas mainam pang nasa school tayo. Mas parang mas hindi tayo tali sa tinatawag na 7 to 4. Okay? Kasi ngayon, alam niyo, the very problem is it is hard for us to differentiate work from home and being at home. Parang dapat pag work from home lang, 7 to 4 lang. Pero alam natin yan na lumalagpas minsan. Minsan nga 8 na, 9 na, 10 na usually hindi tayo uma-attend ng ganyang meeting. 'Di ba? Pero kailangan kasi virtually wala tayong dahilan na parang hindi umattend ng meeting unless wala talaga tayong internet connections na hindi natin nagagawa yun. Kailangan ma-secure natin na when we are at home, we feel at home because you are being at home. Kaya lang ngayon, ang nangyayari, kahit sa bahay ka, parang ang daming trabaho. Parang minuminuto pwede kang kontakin. Parang minuminuto pwede kang kausapin. You get what I mean? So ang dami ng instances na nangyayari at nagbabago sa pandemya natin ngayon. But you have to set your goal. Kailangan nyo pa rin i-set yung goal ninyo na kailangan sa classroom para maramdaman ng mga bata, guys, 7 to 4 lang ang klase natin, no? Isang oras lang naman ang klase diyan, no? Usually may scheduling yan. Sa amin sa Adamson 1 hour daw. 1 hour ang synchronous a week. No, once a week lang siya. Tas the rest is asynchronous kasi may ibang klase pa siya at ang sakit sa mata na 7 to 4. Imagine 7 to 4 ka na sa laptop mo. Diyos ko, gastos sa kuryente, masisira ang laptop. Nakakapagod, no? Ngayon nyo marirealize na pag napagod yung mata ninyo, pagod yung buong katawan ninyo. Na dati pala, parang mas magaan pala yung buhay talaga rati. Okay? Pero you have to set your goal. Okay? Nang makita ng mga bata, yung setting kasi your goal, you are also setting attitude and behavior. No, maramdaman ng bata na pagdating ng 4 p.m. ay hindi na pala ako basta-basta pwedeng magtanong. Hindi dahil pinagdadamutan mo siya, pero kailangan kasing ma-secure ng bata yung tinatawag, malaman ng bata na ikaw bilang tao, bilang teacher, bilang magulang, tao ka rin katulad nila. No, tanggalin na natin yung konsepto, no? I am a social science major. Tanggalin natin yung konsepto, alisin natin yung norms, yung kultura na kailangan pag teacher ka, lagi kang available, oras-oras. Totoo naman talaga. Pag kaya mo pa. Pero pag may, alam nyo yung mga bagay na hindi naman talaga sobrang emergency, hindi naman kailangan bigyan ng mabilis ng desisyon, hindi siya rush, wag na sana natin, malaman dapat ng mga bata na tao rin niya, may sariling pamilya, may sariling inaasikaso, may sariling problema. Hindi siya superwoman, hindi siya si Batman, hindi siya si Robin. So ayun yung sinasabi ko. Pag naset nyo tong goal na to, dire-diretso ang daloy. At dapat alam mo kung ano ituturo mo sa araw na to. At alam mo, pagkagising mo, alam mo na kung anong gagawin mo at ano yung ma-achieve mo. Kasi kung di mo siya ma-achieve at akala mo lang, dahil nakikita kayo palagi sa Google Meet at Zoom, okay na yun. Hindi. Kasi mahirap na nga matuto ang bata sa normal na klase. What more sa virtual pa. Okay, kaya nga nagawa yung most essential learning competencies, yung tinatawag na MELC. 'Di ba? Pinaiksi. So, kailangan sa goal mo siya, most essential lang talaga. Okay? Sabi nila, you have to do something outside your comfort zone. And this is outside our comfort zone. Mapabata, mapamatanda, alam natin na iba ang nangyayari ngayon. Ako, believe ako sa mga guro na medyo veterano at hindi naman talaga naabutan yung, hindi naman talaga techie, pero they are trying their best, no? Tapos, sana yung mga bata katulad ko na marunong rin naman, no? Pwede kayong mag-share sa mga kapwa natin na medyo hirap sa technology, no? Pero believe ako sa kanila kasi pinapakita nila na they are more than willing, no? Pinanday ng tadhana, pinanday ng panahon, should I say. Pero tuloy talaga ang edukasyon, no? Hindi marunong naman talaga. Yung iba talaga hindi marunong mag-laptop, no? Hindi marunong talaga sa Zoom, sa Google Meet, pero tuloy-tuloy ginawa nila 'yun. Sabi nila, circumstances requires courage. That is closing the gap between where you are now and where you would like to be in life. Will require stepping outside your comfort zone and doing something that scares you in some way. Ano ba nakakatakot?
'di ba yung mga unang linggo natin, unang dalawang linggo ng online class natin, parang yung mga tayo-tayo lang ng mga teachers parang, "Hala, nawala yung internet. Hala, ganito ba parang, hala, ano ang gagawin dito? Natataranta tayo," 'di ba? Ayun isang bagay naman na medyo okay ako. 'Pag may nawawalan o merong mga bagay na hindi kaaya-aya in relation to technical difficulties, I let it. Kasi I do not control it. Huwag kang ma-stress. Mawala internet. Say for example, ngayong araw na 'to mawala internet, so be it. Mawala internet. Kasi it's beyond your control. Nawala yung connections. Katulad kanina, salita ako ng salita, hindi ko alam na hindi pa pala ako nakakapag-present, no? Remain confident kasi nga may mga bagay na hindi mo naman talaga kayang hawak o hindi mo hawak. So, etong doing something outside your comfort zone, ito na yun. We are doing something outside our comfort zone because we love to teach face-to-face. We love to teach on daily basis. Yung nakikita yung bata, nagkakwento yung bata. Dito hindi eh. Kasi ang hirap na ito, pag binuksan mo lahat ng microphone ng mga bata, sabay-sabay na magsasalita. Yung iba nakatutok sa electric fan, yung iba maingay sa kanila. Wala, masisira, mag-e-echo. Kaya ang hirap, no? Ang hirap nung mga bagay na hinihiling natin na sana ang lahat ng edukasyon ay nasa bahay. Ito na, mali pala tayo ng hinihiling. No? Sana ibalik tayo sa dati. Ibalik tayo na pagdating ng after 8 hours, malaya na tayo, pwede na tayong umuwi. Mas magaan. Pag medyo pagod si teacher, sa totohanan lang po, kilala naman nila akong real talk, pagod si teacher, pwedeng gumawa ng remedyo, pwedeng magpa-activity, pagkatapos ng short o brief discussion. So, ayun yung mga nawawala at nami-miss natin. Okay? To think outside the box. Ano ba yung problema? May problema, may pandemya, tuloy ang edukasyon. Sige, gamitin natin ang online. Okay? And then, sabi nila, but this time, should I say by this time, no, mali, typographical, you have to create another box, and that is according to Mr. Adolf Aguilar, no, isang ASDS sa Negros. Sabi nila, it is not just enough to think outside the box, but because of this pandemic, we have to create another box. Okay? Kasi nga, hindi na applicable yung mga bagay na ginagawa at nakasanayan natin sa nangyayari ngayon. Okay? Next. Reframe a problem into opportunity. So nakita nyo to, nag-trending tong picture na to, 'di ba? Wala siyang pambili sigurong face shield. Naka-face mask naman siya, wala siyang face shield. So anong ginawa niya? Yung Tupperware. Reframe a problem into an opportunity. As always said by my former principal, Mr. Rafi Caballes, laging sinasabi, life's challenges into opportunities. Okay? Kumbaga yung mga life's challenges natin gawin nating opportunities. Diba? Sabi nga sa isang meme, mahirap ka na. Hindi mo na kailangan ng iba pang mga quotes. Sapat na yung pagiging mahirap mo para ma-inspire. Well, that's true. You can solve your problems by complaining, but you can solve them or at least learn to accept them by reframing them so that you can approach them from a new angle. To quote Einstein, sabi nila, problems cannot be solved at the same level of thinking at which they were created. May problema tayo. Very good example si tatay. Okay? Ang dami kasing mga nangyari. Ang daming nangyari, di ba? Ang daming nangyari. Kung bubuksan natin yung isipan natin, ang daming nangyari, no? Ang sarap magkomento pagdating sa mga bagong polisiya na binibigay ng gobyerno. May mga tama, may mga parang hindi, may mga parang kulang, may mga sapat naman, no? Sa larangan ng face shield, magandang intensyon kasi talagang tumataas ang pandemya. Pero kung nakita ninyo si tatay, na yung nireframe niya yung problema eh. Okay, wala naman sa batas na mahuhuli ka pag yan ang gamit mo. If I am not mistaken, correct me if I'm wrong. Okay? Naka-face mask siya, naka-face shield siya. Kita ninyo, nagawa niya ng paraan. Kasi kung sa iba yan, talagang wala. Ang laging idadahilan ay wala kaming pambili. Which is true. Hindi mo masisisi sila. Tama rin sila. Okay? You cannot solve the same problem using the same level of thinking. Anong problema? Walang internet, walang ganito, gawa ng module. Okay? Anong problema? Maingay ang kapaligiran, maingay ang bagay, maingay ang classroom, maingay ang bahay nasa gitna ng kalye. So be it. Continue. Okay?
Ngayon, pag nasanay naman yung mga bata na hindi na i-ignore ang mga boses, ayun naman ang number one stress natin. No? Mahirap sabihin na may conducive to learn. No? Katulad nga na sinabi ko, yung positive learning conditions at home starts sa mga guro at sa mga magulang, hindi sa mga bata. Dahil ang mga bata, magugulat kayo, hawak-hawak ang cellphone, nakikinig lang. Okay? Ang mahirap sa Google Meet pa, mamaya nakabukas lang ang kanilang online platform pero wala na sila doon. Kaya number one tip, sa una, sa gitna, hanggang sa dulo mag-attendance. Pwede mo sabihin na Mr. Cabral, paging Mr. Gonzales, you are recognized. Yes sir, present po. O magchat-chat na lang sila. At least alam mo nandun pa sila. Kasi yung hirap, salita ka ng salita, di ba? Katulad ngayon, salita ako ng salita, hindi ko alam kung nakikinig kayo o mayroon bang technical difficulty. Pwedeng sa ibang may malakas ang internet, dire-diretso ako nagsasalita. Pwedeng sa iba, na-delay na ako. So, iba't iba-ibang ating situations. Kaya yung learning conditions na yan, hindi talaga siya posible 100% lahat ng bata ay o lahat tayo makaka-establish niyan. Not unless magsisimula sa atin. Not unless mararamdaman ng bata yung enthusiasm natin na ituloy ang edukasyon anumang sitwasyon. Next, sabi nila avoid energy drainers. So sino ba to? Yan, may mga kasama tayo sa trabaho natin, no? Which is true naman, hindi natin masisisi. Monday na naman, best. Monday pa lang pero pagod na ako. At totoo yan. No, hindi masamang sabihin yan. Hindi ko naman sinabing isumpa natin yung mga kaibigan natin. Nagsasabi talaga ng totoo niyan kasi iba't ibang mga sitwasyon nila. Pero sabi nila kasi dito, according to my source, optimism is contagious. So too is pessimism. If you are struggling to feel more positive, don't spend your time hanging out with emotional vampires. Those people who suck the life out of you with their complaints and commentary about everything that is wrong with both the world and the people in it. Choose your company wisely and limit the time you spend with the people who don't feel your cup of optimism and can do self-confidence. Totoo po yan, no? Sa mga tao, mahirap kasing tawag dito, mahirap sabihin sa kanila na hindi gusto na makitang pakinggan sa problema mo, no? Alam niyo may mga tao kasi na pag hindi mo na pinakinggan yung problema nila, feeling nila tinataboy mo na sila. Pero lagi mong tandaan, ikaw naman na mahilig mag-share ng same problem, may it be love, may it be financial or family, please consider also the person who always listens to you. No? Kasi mamaya, may problema rin siya, hindi mo siya napakikinggan. Mamaya one way lang pala. Gusto mo ikaw lagi kang pinakikinggan pero hindi ka nakikinig sa kanya. Marami naman siyang sinabi sa iyong advices pero hindi mo pinakikinggan. Paulit-ulit lang. Okay? Puro ka negatibo. Hindi mo sinusubukan maging positibo. Okay. Ang problema kasi, kaya yung mga good listeners, talagang talagang mataas ang respeto ko sa kanila. Kasi the same time, nakikinig sila, ina-absorb pa nila yung negative vibes. Alam mo ba, bakit kasi magpapasukan pa ng October 5 eh? Alam mo ba, ganyan-ganyan, sa amin yan, daming ginagawa, ganyan-ganyan. Alam mo ba, hindi naman talaga handa yung mga ganyan. So, sobrang dami negative, ang dami ng negative. Ang dami na nangyayari, ikaw, iniisip mo, yung safety mo, yung safety ng pamilya mo, iniisip mo lahat, halos lahat, iniisip mo. Tapos biglang may ganon. Nako, energy drainers, patay tayo doon. Two-way dapat. You learn how to listen, you learn how to speak something. Two-way. Hindi pwedeng lagi na lang ako makikinig, tapos ikaw lagi na lang hindi susundin yung pinakikinggan ko. Gusto mong pakinggan pero hindi ka marunong makinig. So, ayun yung mga energy drainers na. Pero totoo yan, minsan talaga Lunes pa lang parang pagod na tayo. No? Next, carry yourself like an optimist. Sabi nila kung ano daw yung paano mo i-handle ang sarili mo, always wear your smile kasi nakaka-apekto to ng tao. Now, scientists have already proven that how you present and carry yourself outside has a huge impact on how you feel on the inside. Laughter is the best medicine, sabi nila. Wear your smile all the time. Kasi you have two different mindsets as you can see the picture. One with complete, di ba? The other one is incomplete. Nakita mo yung isa parang physically challenged, no? I do not know if the term is right. Physically challenged,
Ah, yung isa naman, buo naman ang sarili niya, pero yung isa, nagtsatsaga. Optimistic. Yung isa, naghihintay lang. Kaya pag may nakikita ako ng hihingi, say for example, stoplight, nagdadrive ako, tapos nakita ko nang hihingi, tapos nakita ko malaki katawan, hindi naman matanda, hindi ko po talaga binibigyan. For two reasons. One, pwedeng kasing mamaya may coronavirus. Second, ang laki ng katawan niya, bakit hindi siya magtrabaho? Hindi kasi enough na dahilan yung wala akong pinag-aralan. Kasi pwede kung gusto mo talaga eh. O isipin mo si Sir, nakita mo, walang kamay, gamit ang ulo, nagtitinda. Siya buo ang sarili, wala lang siyang kumpiyansa, hindi siya optimistic, wala siyang positive mind. Hindi niya magawa yung dapat gawin. So, kung papansinin ninyo, yung discussion na ginagawa natin, it's more on typical, usual. Kasi katulad ng sinasabi ko, kung maglalagay ako ng iba't ibang theory, no, from first, second, third na bibal ko, hindi ayoko nung masyadong highly theoretical, highly intellectual. Kasi ang dami ng series na pin-provide ng bibal na ganun. So ang atake ko talaga, realistic. If I want to make this presentation highly intellectual, I can make use of Niccolo Machiavelli, I can make use of John Locke, John Watson, okay? Yung mga talagang may kinalaman sa positive, no? Yung mga pwede tayong gumamit ng mga positive reinforcement pero lumalim lang siya. Pero ito yung mga bagay kasi na feeling ko kailangan pag-usapan kasi simple siya. At sa pagiging simple niya, hindi na siya napapansin. Okay po? Ayun yun eh. May mga bagay na simple, common sense, dahil lang focus natin ay magmukhang highly intellectual, lagi na lang tayo nakatanaw sa dulo, pero yung nasa harapan natin, hindi natin nalilinis at hindi natin naayos. So ito yung mga topic na yun. Okay? Ito yung mga topic na yun. Kaya hindi siya hindi siya bagong-bago, pero relearning. Okay? Now, kung titignan ninyo, to creatively establish a positive learning conditions at home, build yourself before building your home. Kasi kung gusto mo na ang iyong learning conditions ay positibo at mapasa mo yung tinatawag na positive vibes sa mga bata para silang magpatuloy, you have to build yourself before building your home. Kung hindi ka kumpleto, hindi mo mabubuo yung gusto mong makumpleto. Kailangan kumpleto ka muna. Kailangan handa ka. Okay? Bago mo isalin sa kanila yung gusto mong makitang epekto o maging resulta. Kasi kung hindi, useless. Kung hindi, wala rin. You get what I mean? Wala rin. So yun yung akin palaging sinasabi. Na tawag dito, mamaya kakalinis natin ng ibang bakod, hindi natin nalinis yung sariling atin. Kaka-wish natin na sana mga bata natututo sa akin. Yung pala, ang natatransmit nating message sa bata, parang walang gana si sir, parang distracted si ma'am. Bakit parang stress si sir, si ma'am? Nakaasa yung mga bata. 'Di ba? Tayo mga magulang at mga guro ang dapat maaasahan ng mga bata kasi kung hindi tayo maaasahan, kanino na lang sila aasa. So, lagi ko sinasabi 'yun. So, kailangan tayo muna. No? Kaya nung binigay sa akin yung topic na to, ang gusto ko talagang i-share, good vibes, positive thinking, positive psychology, yung dalawa na yun, pagsamahin natin. Okay? Ayun no? Paano mo? Build yourself. Because this is the reality, the homeschooling. Ito na yun. Swerte yung mga paaralan na talagang tapos na sila dito. Swerte yung mga paaralan na gamay na sila sa ganito. Paano yung mga paaralan katulad ko na sa public school, maliit ang paaralan ng public school na wala talagang ganong hindi mataas ang MOOE. Swerte na lang, suportado kami ng local government. Paano yung mga nasa remote areas? Sir, paano mo masasabi yung mga nasa remote areas na lumalabas pa ng puno, lumalabas pa ng bakuran, lumalabas para sa signal? Ayun na nga eh. Yung bata may problema na. Yung bata meron ng challenges na kinaharap. It may be technical difficulties, signals, at lahat. Tapos mararamdaman pa niya. Dahil sa'yo bilang guro na, ayun nga, parang tinatamad ka. Mararamdaman niya yung magulang niya na parang hindi siya suportado. Mararamdaman niya yung parang may kulang. Hindi natin mabibigay yung gusto natin ibigay sa bata kung gano'n ang mangyayari. Okay? Next. I'll be showing to you how to prepare ahead of time. Okay? Kasi ang mainit na issue rito ngayon, yung synchronous at asynchronous, no?
Pag sinabi nating synchronous kasi, by Google Meet, magkikita kayo virtually. Pag sinabi nating asynchronous, the sole purpose of having asynchronous class online is also to save data. Hindi lahat may pinagpalang Converge, hindi lahat may pinagpalang Globe, PLDT. Maraming tayong mga estudyante na kailangan nating iniisip na naka-data connections o wala talagang internet, walang pambayad ng internet, nakiki-internet lang. This is the main reason as to why synchronous and asynchronous was promoted. Okay? Ito yung dalawang maraming dahilan kung bakit nabuo tong dalawang bagay na to. Kaya pag magkakaroon ng synchronous, kailangan prepare ka talaga. Kailangan okay ka. No, kaya ngayon mamaya para kasi ipapakita ko sa inyo kung paano namin, no. Share lang naman, malay ko feeling ko marami nang gumagawa nito. No, feeling ko marami nang nakagawa nito. So sa mga hindi pa nakagawa nito, pwede niyo hutong silipin. Okay? Ito na. Good day, Araling Panlipunan teachers, where excellence is a lifestyle. Sa pagsulong ng Bayang Edukalidad, ang Curriculum Implementation Division SDO Manila at sa tulong ng Manila Humanities and Social Sciences teachers, nabuo ang isang presentasyon na makakatulong sa ating lahat. Sama-sama sa pagsulong ng edukalidad, tuloy ang edukasyon anumang sitwasyon. And welcome to our virtual webinar with a team responding to the challenges of the new normal, headed and led by our TWG chairman, Mr. Raul F. Espinoza, our education program specialist, Mrs. Amalia C. Solis, and our CID chief, Ms. Aida Rondilia. Handa sa hamon ng bagong paraan ng edukasyon, sama-sama sa pagsulong, Araling Panlipunang teachers ay maaasahan niyo. Okay. So, kung mapapansin ho ninyo, sorry, pinakinggan ko eh. No, medyo sa kabilang laptop, medyo late, no? So tinitingnan ko kung gagana siya sa YouTube, no? So kung mapapansin po ninyo, ito'y ginawa ko ahead of time, no? Ang isa kasi sa mga stress ng mga guro ay yung biglang magpe-present ka tapos nawala yung internet. No, tapos yung presentation mo cannot stand alone. The presentation should stand alone with this. Kung titingnan ho ninyo, kahit mawala ang internet connection ko, pwede kong ipasa ito ahead of time o pwede ko nang i-upload sa Google ko tapos try to make use of my cellphone, i-share ko na lang yung link o i-share ko na lang sa message nila o sa G Suite account nila o sa personal email nila. They can watch. They can do it alone. Self-paced. No, it's a combination of synchronous and asynchronous, no? It's a combination of the two methods na pinopropose sa atin. And at the same time, chill ka. Naka-chill ka lang, click ka lang ng click. Edi pwede kang gumawa ng discussion, click ka lang ng click. 'Di ba? So, nakaka-less stress kesa naman yung talagang nawalan ng internet, nawala pa ng ganito, nainis ka na. Tapos biglang may kumatok pa ng malakas. Aling Memang, meron ka ba diyang lalo na yung may mga tindahan, lalo na yung mga nagsisigawan sa kanto, di lalo ka na-stress kasi feeling mo nakakahiya, teacher ka. Hindi porket teacher, kailangan ba perfecto palagi? Pag teacher, kailangan ganito palagi, kailangan parang artista. So, kailangan ng setup parang gaming talaga. Kung makakita niyo yung setup ko, naka-table lang ako, tapos itong wala akong ring light, lamp lang to. Tapos ilaw. Hindi, wag mong stressin yung sarili mo na kailangan maganda yung mga mo. Lalo na kung hindi mo afford. Pero kung afford mo at makakatulong sa'yo para mag-unwind ka, so be it. Walang problema, walang magpipigil sa'yo. Okay, sa dami ng problema sa mundo, wag na natin dagdagan. Okay. Kung kaya maging simple, simplihan lang natin. So, kung makikita ninyo, iyan pa. Next. Ayan. So, ito yung virtual orientation na ginawa namin sa school. Naka-ano rin yan, naka-record na to. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ang inyong paaralan, Manuel Luis Quezon Senior High School
ay naganda ng munting presentasyon na tunay na makakatulong sa inyong lahat. Once again, we welcome you on Parent-Student Virtual Orientation Program for academic year 2020-2021. Sa pagsulong ng bayang edukalidad, sama-sama nating isigaw, tuloy ang edukasyon, anumang sitwasyon. Tatak, Senior Quezon. So nakita po ninyo, kung mapapansin ho ninyo, hindi ko na kailangan magsalita. Sir, medyo matrabaho? Yes, matrabaho siya hindi siya ordinaryo eh. No? Hindi katulad na pagpasok natin sa eskwela, nung face-to-face pa. Oh, good morning class! Good morning, sir. Blah, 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 blah. Take your seat. Ayusin yung mga gamit. Ayusin mo yung mga kalat. Pulutin yung mga kalat. O, kamusta kayo? Ayan, kamustahan. Typical na classroom setup. No, hindi kailangan yung parang nakikita natin sa TV na good morning, everyone. And welcome. Wag naman, hindi na kailangan ng ganun, no? It's maganda talaga kasi mas formal, pero hindi eh. Hindi ngayon ang usapin o hindi ngayon priority yung sobrang pleasing ka sa tao, hindi sobrang ganda ka sa tao, yung appeal mo. No. Ang usapin dito yung most essential learning competencies, yung pinaka-goal mo. Ano ba yung goal mo? Matuto yung bata. Ano ba yung goal mo? Okay. Mabigay sa kanila yung essential learning, yung nararapat lalo na't may pandemya. Okay? Yun ang goal natin. Hindi yung mapakita sa kanila na sobrang komportable natin, ang ganda ng lugar natin, very ano. Ang ganda nga lang ako, kumpleto ko nga sa gamit, kumpleto, lima-lima ang laptop mo, tapos naramdaman naman ng estudyante na, busy talaga kayo, no? Imbis na tulog ako, patay tayo doon. So, hindi ka nakakapag-transmit ng positive learning conditions at home. Katulad nga ng sinabi ko, students may have and students do have different learning conditions at home. May mga bata na pinagpalang naka-aircon, may pagkain habang nag-virtual learning. May mga bata rin naman na talagang nakahiga, meron pa talagang estudyanteng nandoon sa bintana. So iba't ibang learning conditions at home at doon pa lang sa sarili nila may problema at may challenge na. Kasi teacher, si parent, hindi pa suportado yung nangyayari. Magiging problema talaga. Okay? Yan ang magiging problema natin. Next. Preparing the nationalistic song. Okay. Ang daming nagiging problema dyan. No, sa mga napanood ko sa mga webinar, ito yung isang problema na hindi naririnig ang music, na stress na. Tapos 1 to 2 lang ang schedule nila. 'Di ba? Naubos na yung 30 minutes dahil sa nationalistic song. Huwag nating ipilit ipakita yung video. we can make it simpler. Okay? Tingnan niyo yung ginawa ko. Medyo matrabaho pero less stress. Okay? Kasi ang hilig natin sa shortcut eh. Pag naka-shortcut tayo, kala natin nakakalamang tayo. Hindi, nasi-stress tayo. Pag na-stress tayo, lahat nasisira na sa atin. Mararamdaman ng bata tayo. PowerPoint lang po yan ha. Ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran ay amoy mapantayan Pilipinas kong Ang dalawa lang gamit-gamit ko. Go and back, go and back. Ganun lang. Enter and back lang. Pilipinas kong mahal ang puso at buhay man sa iyo'y ibibigay tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran ang amoy mapantayan Pilipinas
So, kung napansin ho ninyo, PowerPoint presentation lang siya. Tapos, na-record ko yung galing ng YouTube. Na-record ko siya using my laptop. Yung audio, click nyo lang yung audio, tapos music, tapos i-insert mo sa PowerPoint, okay na. Kaysa naman mas stress tayo, di ba? So, yun. Pwede rin, pag hindi gumana, direkta. Kayo na lang magdasal, kayo na lang. Hindi kailangan ipilit. Wag na ipilit ng video. Hindi kailangan sobrang formal. Katulad sinabi ko, our priority is the essential learning. Okay, lalo na kung ito naman ay nangyayari lang sa mga seminar. Pero kung tipong daily class naman, yung 1 hour, i-maximize natin. Kasi masakit po talaga sa mata. No? Katulad nga na sinabi ko, ang susunod, after 4 months, ang masarap na business, eyeglasses, di ba? Kasi parang feeling ko magkiklik eh. Kasi lalabo talaga mata natin kakaano. Kaya nga siguro naisip ng mga administrators, mga curriculum leaders natin, 1 hour lang ang once a week ang meeting, tapos more on interaction sa inyong mga online platforms. Kasi talagang hindi kakayanin, masakit sa ulo. Lalo na kung ang bata ay malabo na mata, may vertigo, katulad ko, may eye vertigo. So masakit talaga sa mata at sa ulo. Okay. At hindi nakakatuwang magsalita ng buong oras. Alam mo yung buong oras na wala kang namang kausap, wala kang naririnig na kahit ano. Okay. Pag may sumagot naman dito sa bahay, tas hindi ko ina-expect. So alam ko na. Okay, iba yun. No, iba yung baka hindi yun yung gusto nating marinig talagang sagot. Next. So also this is a presentation planned ahead of time. So para mas less stress natin. Pinapakita ko lang po sa inyo to na so probably yung iba na tapos na sila rito. Okay. Kung meron nakagawa na po kayo sa inyo to, good for you po. Okay. Pero sa mga iba, you can try. You can still message me on my Facebook. Pwede nyo akong hanapin. Madali naman i-type ang pangalan ko. Pwede kong ibigay sa inyo itong mga presentations na to. So, for free, syempre. Kasi free naman ng webinar to. Free naman ng Bibal to. Okay. Isang paalala para sa ating mga kasama sa orientasyon. Panatiliing naka-off ang microphone upang maiwasan ang ingay at maging abala sa nagsasalita. Palaging i-on ang camera. Humanap ng tahimik na lugar. Magsuot ng komportabling damit. Kumuha na ng panulat, tubig at makakain. I-mute ang lahat ng notification sa gadget at siguraduhin meron pang stable placement ng iyong gadget. Maraming salamat. Okay, so ito, by this time, pag magkakanta kayo ng formal seminar sa mga bata, so for example, yung seminar na rin, may kinalaman talaga sa lessons nila, makita mo yung parang orientation, palagi ho sanang may ganitong guidelines, no? Na magsiset kayo ng goal, magsiset kayo ng what to expect, mga bagay na ginagamit. Katulad ng sinabi ko, when we all turn on our microphone, nandiyan na yung maririnig mo yung mga echoing, ibang mga unnecessary noises and voices na hindi naman kasama sa seminar o sa webinar. So, maganda na malaman nila to, maset na natin sa mga bata. Kasi ito yung isang way para talaga to establish a positive learning conditions at home. Kasi if not, mamaya nagpe-present ka, inaagaw sa iyo yung presentation. Ganun sa Google Meet eh. Nagpe-present ka, biglang may nagsalita. Say for example, nagpe-present ako, oy, yung tubig! Patay tayo doon. Made-distract si teacher, made-distract yung ano. Pag na-distract si teacher, tapos bad trip pa, patay tayo, so as much as possible, you ask them to mute if not needed. No, if not needed. Kung hindi naman, no, and always have this protocol na parang, I'll be the one to recognize you. Kung mayroon, mag-message sa chat box. At kung wala, wag naman. Say for example, if someone wants to recognize, mag-message sa chat box or sa Zoom box. Pag-message doon, and then pwede mo sabihin, Aldrin Villamor, you are recognized. Anong tanong mo? Yun. Or you may ask your questions by turning on your microphone or sending the message that I'll be the one to read it and I'll try to answer it. So, one way, no? One way kasi yun nga, no? Ang ating goal is to establish a positive learning conditions at home. Kailangan may goal. Hindi pwedeng hindi mo sinabi itong mga bagay na to tapos ini-expect mo na may magandang resulta. Mag-expect ka lang ng isang bagay na magandang resulta kung
sinet mo, no? Hindi laging by chance maganda ang resulta. Hindi laging nagko-conclude. Okay? Thesis lang 'yon. Okay? Thesis lang 'yon. Buhay 'to, pinag-usapan natin dito. Buhay 'to. Next. Okay. Now, let me share to you notable messages coming from different people. And this is also my trademark. Talagang I always and I seek help to people para pwede nyo rin silang tanongin. Sabi kasi ni Madam Jesusa de la Cruz, our Chief Personnel and Human Resource sa Schools Division of Manila. Prayers and plan. Don't start without praying and don't leave without a plan. So, sorry medyo may typographical error tayo. Don't leave without a plan. Meaning to say, talagang malaking bagay talaga prayers, no? Malaking bagay yung prayers. At the end of the day, yung pagiging makadiyos natin, yun yung target natin. And then at the end of the day, He controls everything. So don't start without praying and don't even leave without a plan. Para ahead of time. Next. And according to Mr. Ryan Medina, an assistant principal of SDO Mandaluyong, even without the existence of the pandemic, parents must invest in establishing positive learning conditions at home. There is a reason why teachers are highly encouraged to collaborate with parents in establishing positive learning conditions, be as it may at home or at a school. Parents are lifelong partners of the education sector. Take note of that. Lifelong partners. We cannot do that without you, parents. Alam nyo yan. And educating the child, but also in molding the child into the best version of his or herself. Okay? The African proverb said, it takes a village to raise a child. And that is true. It takes a village to raise a child. Thank you so much, Mr. Ryan Medina, for giving us this kind of information. Totoo. Hindi kaya ng teachers to. Excuse me, no? Hindi kaya ng teachers to. Kailangan tulong tayo at tulong ng mga magulang. Kasi kayo yung kasama ng bata eh. Mas kilala nyo yung anak ninyo. No? Kung palagi tayong mag-uusap, palagi tayong magkakasundo, iba eh. Para mas pag alam ng magulang, ang magulang ay may at ang teacher ay may constant communication, naiintindihan niya. Magulat ho kayo, mga magulang na nakikinig dito. Mamaya akala nyo, kilala nyo yung anak ninyo. Pero iba pala ugali niya sa bahay. Sa bahay, sobrang bait, sobrang ganito. Doon pala sa eskwela, na medyo pilyo. O baka meron naman baliktad. Na sa bahay, medyo makulit, tamad, ayaw kumilos. Pero pag sa eskwela, masipag. So, sinosolve yung problemang yun Hindi lang dapat yun nire-recognize ang problemang yun. No? Hindi dapat yun ini-ignore. Kung bakit mayroon siyang dalawang personality sa bahay at sa eskwela. Baka mas sanay siya sa bahay o baka mas komportable siya sa eskwela at yun ang isang mahalagang bagay kung bakit kailangan lifelong partners ang teachers at ang magulang. Kasi dapat nagbabangga yung dalawang information. Okay? Dalawang information sa inyo. And next, positive learning conditions at home creates an ambience of support and experience, care, safety, and etc. from the family. It also strengthens learner ability or intelligence in acquiring and applying knowledge and gives space in terms of emotional aspects. And that is according to Sir Teofi Norumbaba, the PSDS and SDO Manila. No, sabi ng aming PSDS, creates an ambience of support and experience, care, safety. Okay? Safety. Nandito ka na sa bahay eh. Nandito ka na. So, hindi mo na tawag dito. Safe na talaga siya. So sobrang safe siya. Okay? Hindi na mag-isip ang magulang kung anong oras uuwi ang anak. Kasi nandiyan na siya sa bahay. Pero ang sunod na problema natin, makikita ba ng bata na suportado ka ng magulang? Ayun. Ayun yun eh. Support. Minsan na hindi kailangan ng pinansyal eh. Hindi mo pwedeng sabihin na naging magulang ka lang dahil nabigay mo lahat ng pangangailangan nila in terms of financial. Baka yung pinakasimple, yung pinakawalang bayad na tinatawag na support and care, ayun ang kulang. Na yung palang mas mahalaga sa buhay. Okay? And that is according to Mr. Teofilo Norumbaba, our PSDS and SDO Manila. And last, according to my former professor in grad school, si Ma'am Lisa Cruz, a very good professor, part-time professor in graduate school in the National Teachers. Parang alam ko full-time siya sa San Beda, no? Sabi nga niya rito, I would like you to look at learning being not limited by knots, as caused by clumps, or known as pandemic, but rather as challenge that will even propel you to learn with the knot speed.
So sa mga science teachers diyan, no, mas naintindihan ninyo yung sinasabi niya, mas madali ninyong maintindihan yung sinasabi niya kasi sabi nga niya, kinote pa niya, knowledge is everywhere. Get it anywhere you can. And that is according to Rancho, The Three Idiots 2009. So anong gusto niyang i-share sa atin? Not limited by nuts. No, wag nating isipin na parang sapat na makapag-present tayo. Sapat na mabigay natin ang presentation sa bata. Hindi eh. No? Hindi na, kasi kung alam niyo kung ang focus lang natin ay maitawid, ang focus lang natin ay maituloy ang edukasyon kahit anumang sitwasyon. Pero wala kang objective na matuto pa rin sila. Sayang. Sayang, hindi natin goal dito na itawid lang ang edukasyon for the sake of continuing education. No. For the sake of learning never stops. No. Ginagawa natin to because we need to secure that there is learning. Essential learning. Meron at meron pa rin. Yun yung gusto nating iparamdam sa kanila. Yun yung gusto nating imakita nila. No? Kasi alam niyo kung patalinuhan lang ang patalino ng pinag-uusapan dito, di sana lahat ng matalino sa mundo ay mayaman. Di ba? Mamaya kasi nakafocus lang tayo dito. Hindi tayo nakafocus dito. So, yun ang mali. Okay. Kailangan maramdaman ng bata ito at ito na balanse para ma-transmit natin yung goal natin na magkaroon o ma-establish yung tinatawag na positive learning conditions at home. Without the care, sincere heart, sayang lang po ang mga pagod natin. So, hindi ko na po patatagalin. Maraming salamat po sa inyo. No? So, titingnan ho ninyo. Isa pa, no? Thank you so much kasi may mga taong tumulong sa akin, no? Para ituloy ito, para mas makapag-share kasi hindi lang naman ako yung may magandang idea eh, no? Katulad ng sinabi niya, positive learning conditions at home is very essential in child's learning development because it gives an ample time for learners to synthesize and understand the things that they need to learn. Okay? Yung pressure, no, kailangan kasi walang pressure, 'di ba? Ang hirap na ng buhay. Kaya alam mo yung sinabi ko sa mga estudyante ko. Kapag parang ang hirap na ng buhay, pahihirapan pa ba natin? Sa mga nakikinig na teachers diyan, alam niyo po mga mom at sir, hindi po natin ikagagaling kung marami tayong ipapagawa sa bata. It is not a testament, it is not even a measurement of greatness, of being a good teacher, or being great teachers. Hindi po dahil marami tayong pinapagawa, magaling na tayo. Hindi dahil nakikita natin yung batang hirap-hirap sa ginagawa nila, magaling na rin po tayo. Hindi po. Tandaan po natin, iba, unique ang sitwasyon natin ngayon. Sobrang hirap ng nangyayari ngayon. Hindi lang edukasyon ang problema, it may it be financial. Maraming mga biktima ng karahasan ngayon kasi maraming mga domestic violence. Ang daming problema ng bata. Kailangan i-consider din natin 'yan. Magiging positibo, makakapag-establish tayo ng positibong kapaligiran at home kung magiging makatao tayo. Yun naman 'di ba? Core values, mga Diyos, mga tao, mga kalikasan at mga bansa. By this time, since eto na, sinisingil na tayo ng ating mga kapabayaan, sinisingil na tayo dahil sa mga ginagawa natin beyond human activity or human activities. Ba kailangan natin bumalik, no? Maging essential, no? Yung essentialism, the concept of essentialism, baka mas kailangan natin bumalik sa pinaka payak na pamumuhay, and that is maging tunay na makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. So much for that. Maraming salamat po sa inyo. Okay, and here's the link. Okay, thank you so much. Kung meron ho kayong mga tanong, if I'm not mistaken, meron hong mag-guide sa inyo. And before anything else, I would like to appreciate and thanks